Magandang good afternoon po. Welcome back to Mukbang's YouTube channel, and for today po, ako po ulit ang kakain. Ako po si Sandarart. Ako po ay isang digital artist, at sa mga hindi po nakakilala, ako po ay ang bunsong kapatid ni Ewik Mukbang. Ayan. For today po, ang ating kakainin ay Tres-Kwatro. Bakit Tres-Kwatro? Kasi ito po ay 3 pesos at ito po ay 4. So, ito po ay Kwek. Ito po ay litid ng baka tsaka taba. Tapos ito po ay Kalamares. Ayan. Nagka-crave po kasi ako dito, kaya na-request ko po. Ayan, nandito po yung sausawan natin. Ito po ay matamis at ito po yung toyo na maanghang. Tapos ito po may kanin din po tayo. Ayan. So, bago po tayo magsimula, gusto ko pong i-promote ang aking Facebook page. Ayan, i-like and follow nyo po ako. Nagla-live po ako doon. Pati po sa aking YouTube channel, subscribe nyo din po ako. Tsaka po, check out nyo po ang aking Shopee Shop. Ayan, nagbebenta po ako ng mga earrings katulad nito. Ayan. So, bago po tayo mag-start, manalangin po tayo. Ama, banal ka po't makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa biyayang ito. Basbasan niyo po maging lakas ng aking katawan, magamit po sa mga paglilingkod sa iyo. Amin na po itong magaling na hinihiling sa pangalan po ng tagapagligtas namin, si Kristo Jesus. Amen. At yan, sa mga bata at matatandang sasalo sa akin ngayon, huwag niyo pong kakalimutang maghugas ng kamay at manalangin bago kumain. Ayan, let's start! Ayan. Sausaw natin. Favorite ko po ito eh. Harap. Try natin yung matamis.
So, ayan po, siniksik lang po natin.
Para po sa huling subo. At ayun na nga po, busog na po ako. Napakasarap po talaga ng mga yon. Parang naalala ko po yung sa uwian nung face-to-face dati. Yun yung mga kinakain ko noon after ng klase. Ayan. So, ayun po, wala po talaga yung tres po talaga noon. Nakasama nung 4 na yun. Hinahanap po kasi wala po talagang mahanap. So, ayun po. Kaya Kwek na lang po tsaka Kalamares. Total 3 pesos din naman po yun. So, ayun po. Ipopromote ko po ulit yung aking Facebook page, Sandar Art. Nagla-live po ako doon ng aking mga drawing. Supportahan nyo po ako pag nagla-live ako. Mag-comment kayo. I-share nyo po yung stream ko. Ayan. Pati po sa aking YouTube, i-subscribe nyo po ako doon. May mga videos po ako na parating. Ayan. Tapos, check out nyo din po yung aking Shopee. At, syempre, huwag nyo kakalimutan i-subscribe si Ewik Mukbang. Ayan. Tapos, shoutout po sa Sofia Natik, sa AJM Choir, sa Road Trip Buddies, sa happy birthday po kay Morwell GTV, pati po sa tita ko na si Auntie Dalia. And, at special shoutout po kay Yumi! Ayan po. Maraming salamat po sa mga sumalo sa akin ngayon. At, paano po? Paalam! Shoutout ko